to this vlog guys is magluluto tayo ng boneless sweet and sour na bangus. So unang una kailangan natin lagyan ng paminta at saka asin yung bangus. Ayan. Tapos ibibit natin siya sa itlog. Ayan. Yan, isasaw-saw lang natin lahat yan sa itlog. So after mong ma-saw-saw lahat sa itlog, ipapride natin yung bangus. Nilagyan ko na siya ng paminta at saka asin para malinamnam yung bangus. So ayan, yun yung natitira, ibubuhos natin. Ayan. So okay na. Then magpapainit tayo ng butter, mga 2 thumb size. Tapos ipiprito natin yung bangus. Then after mong maprito, itatabi lang natin para sa ating next step. Two 2,000 years later. So after nating maprito yung bangus, itatabi lang natin. Yan. Okay. Ngayon gagawa tayo ng sauce, yung sweet and sour. So meron tayong ginamit na ketchup, at saka 1 cup of pineapple juice. Yan, pagsasama-samahin natin. Yan yung magpapatamis doon sa sweet and sour natin na bangus. Tikman lang natin ng konti kung tama ba yung lasa. Konting ayan, continuous mix para pantay yung texture ng sauce, walang mamumuong ketchup. Then after mong
ma-mix na lahat, idadagdag natin yung 2 tablespoon ng cornstarch, yung pampalapot doon sa sauce. So yan, ilalagay na natin. To tablespoon yan. So continuous mix para wala siyang mamumuong mga particles ng cornstarch. So kailangan talaga, yan, wala siyang buo. So pagkatapos natin ito, mix na natin itong sauce natin, magawa na natin. Next step natin is yung isusot natin sa mantika yung sibuyas, bawang, at saka yung bell pepper natin katapos itong sauce. So yan na, tatabi natin. Ngayon magpapainit tayo ng kawali. So gagamit ulit tayo ng butter. Ilalagay natin yung bawang. Next step is yung sibuyas. So pag medyo madilaw na yung bawang, ilalagay naman natin yung bell pepper. Yan. Mas maraming bell pepper, mas masarap, tsaka mas mabango. Yan, haluin lang natin para hindi masunog. So after nyan, ibubuhos na natin yung ating sauce. So ayan, yung ating sweet and sour sauce. Yummy na yan. Texture pa lang oh.
idagdag natin yung remaining na sauce. So sakto lang yung ano niya, lasa. Hindi siya maasim, hindi rin siya ganong matamis. So sakto lang talaga. So dinagdagan ko siya ng pineapple, yung pinya. Yan, medyo sticky na siya. So ready na siyang i-toppings doon sa bangus natin na fried. Ita-toppings natin siya. Hindi natin kailangan isama yung bangus kasi madudurog. So yun lang guys. Ganyan lang kasimple gumawa ng sweet and sour boneless bangus. Shout out sa ating mga followers sa YouTube saka sa Facebook page. Leave your comment kung para madagdagan pa natin yung, kung mayroon kayong comment, kung anong comment nyo, ilagay nyo lang sa inbox, i-message nyo ako dyan sa YouTube kung anong comment nyo. Ayan, lagay na natin yung ating sauce sa ating fried boneless bangus. So texture pa lang mukhang yummy na.